guys, i-share ko sa inyo paano ko gumawa ng juice, banana, mango, and melon. And lalagyan natin siya ng almond milk. Tara guys, samahan niyo ako. Tara na guys, samahan niyo ako. Gagawa ulit ako ng healthy juice. Simulan natin sa banana. Yung banana, yung malapit na ma-overripe. Para masarap siya pag nag-inis mo. Mas masarap nga ito kung galing na sa freezer. Masarap ito kasi sabi ko. Kung may powder milk kayo, pwede na rin yun. Yan na lang. Try ninyo ito gawin. Tagmang ka ngayon, di ba? So, tamang-tama lang. Araw-araw iba-iba kasi para hindi mo sasama si Lola. Pero ang sarap naman. So, yung watermelon po, ang pork lang. Hindi siya yung tama ang init yan sa atin, diba? I-blend lang ninyo yan. Pwede na. O kung wala naman blender, yung tinidor, kayo rin nyo. O kaya, diba may pangkayod tayo sa buko? Pwede rin yun. Then, lagyan na lang nyo ng gatas. Tapos, ayan, tatlong ingredients lang siya. So, tapos lagyan natin siya ng gatas. Isang basong almond milk. Nasa sa inyo kung gusto nyong lagyan ng honey or asukal. Sa akin kasi yung tamis niya, okay na. Hindi kasi ako mahilig sa sugar or
thank you guys for watching. It's me again, Smoothie TV. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para ma-update kayo for my next video. Thank you and God bless you all. I love you. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like